Pasin natin to. Direl? Magkano ba? Ha? Automatic ka? Anong ano ba? 10:30? Yeah. Bukas na to? Bukas na? Movement? 10:30. Tapos anong tawag pa? Ha? Sunflower? Hindi. Center. Yung rotor niyan. Lalo tawag nila. Sunflower. Original dial. Original tayo. Madumi na lang sa lapis. Ba't wala yung isang kamay? Ha? Dan boy. Okay. Oh. Ito. Sinsin, buat saja. Magkano? 65? Na lang. Wala akong mukha nito, boss. Sinsin. Buat saja. Parang ano, parang tag. May tumawag na niya, Marlon. Ah. May tumawag.
Ito, ano lang? Rotor, tatapos ito lang. Ano? Bakit may ano? Puro na ganun. Eh, si Tita Rose man, ano? Si Rose. Sa Bacolod. Sa Bacolod nito. Sa ano yan, sa yung paligid. Sa yung paligid. Ito ba? Napakainit kagabi eh, 47 ang heat index. Pupunta, dalawang electric pa na nga yung nakamukas. Bawa kasi. Nakahubad pa ako nun ha. Oo. Pinapado ko isang balik ako. Kasi yung nakapagpalagay na yun. Oo. Saka ano, ang alam mo, parang malamig, kahoy. Magkano ka ng kahoy yung mga tabla. Yung sekreto para ma-init, malamig yun, pag malamig. Hindi, flooring to. Ano yun? Plywood. Plyboard. Yung parket, Tapos yung pinakahamba ko kung bakal. Yung crossing. Oo, steel crossing. hindi ako na ano. Hindi ako na ang mahal pag ano pag mahal na lang yung Ang mahal ng kahoy ngayon. So, Probinsya mura lang. okay mo na. Kahoy. sobrang na yun. Ang mahal ng material. Pag nag-meeting ka pa. Ako, yung pinagawa ko, tubo lang. O, ayan. Parang sa ito. Sa amin libre. Bira-bira na ngayon. Kung ano, marunong kang lumangoy. Yan, marunong may panggamit tayo ng pamputo ng kahoy. Pagbaha sa amin kasi umaakaw yung ilog. Talagang inaanod yung mga kahoy galing sa bundok. Wala kang boses sa mga. Kaya yung malakas loob mo na magbangka kayo isang grupo. Kailan yung bahay? Oo, sa pag-ibig yun. Baba ka na lang sa gilid. Meron din. May pangkalawit. Pag malalaki talaga, ano eh, tinatalian, Hindi ka. tinatalian nila. Tapos, ano, mga 6 sila, 4 nila. Sasagwanin nila. Tapos sa baba, wala kang puso. Ito, makita. Importante yun. Hindi, okay. Hindi mo bibigla. Parang may kapitay pa na. Pag bumuo sa bahay, wala. Meron pa isang ganito mga walang kahoy. Makakabili yata dyan. Meron yata mabibili. Maghahanap ako kung Yun, hindi na ano. ito yung mga sira ng makina nito. Hindi na ito. Sira ang makina. Ah, So, yun na yun. Diba ito yung sabi niya, ano? May problema yung tube. Yung daan. ah, Pero bakit na ano siya? ah, Nalala. Ah, Wala pa siya. Dapat daw, dilaw ang makina. ha? Dilaw ang makina. Hindi, walang dilaw ng mga ano. Hindi, dilaw ang makina daw na hinahanap niya. Wala. naglalak pero ano, hindi sagad. Baka yung merong ano. Yan ang YouTube niya. Ano yun? Hindi na. De, tabi-tabingin na yung Tara, may pakita ko sa'yo. Baka ito yung ano. Wala na rin pala itong balance niya. Pwede naman yung mga 71, meron naman. So, huwag na to. Hindi na to kukunin. Huwag lang. So, dito na lang. Ano yan?
babaklasin natin. Ay, may illegal. Marami tayong babaklasin ngayon. Mamaya pupunta ako dun sa pagpapabuffingan. Mga ganito yung anak niya. Ano lang yan? Yan. Ano yan? Yan, anak niya. Saan? 75. Dito. Isang pinapin natin. Dito lang? Sige, yan. Sino sa akin yung picture mo? Ay, nakakahilo. Buhay. Mainit. Sige, kalaman tayo. Ang pagdadama. Di ba ano, merong walang salamin na pinadala ako? Dala mo ba? Pinilagyan ko ng salamin eh. Ito. Baka meron pa doon. Ilan ba yun? Dalawa Kasi yun. hindi siya umiigot. Hindi ba? Yung parang sumasabit siya. Kailangan person. Balik ko na lang kasi Gawin ko na ng 5 yung ipapalagari sa medalyan doon na dalawa. Mga lumot na. Maririnig.